hate limiting my first client was the cake, so it, and I was like, oh wait, let me read it. Trabo, isang mapagpalang araw sa inyo. Kamusta naman kayo? Simula ulit tayo ng video. Ngayon ay July 30 at medyo special yung araw na to ngayon. Sasamahan niyo ako at subukan natin kung masusurpresa natin ng konti si Mrs. So, hindi niya alam, binilihan ko siya ng cake at saka ng palabo. Kasi usually hindi ako usually ganun eh. Pero surprise natin, tingnan natin kung ano mangyayari. Wala pa siya dito sa bahay. Ako, kararating ko lang. So ngayon, siguro hintayin natin siya. At hopefully dumating agad siya. At baka matunaw yung cake natin. So ayan, kumuha tayo ng buko, coconut, ube, cake. Ayan. Ayan natin siya. Birthday ni Bossing ngayon eh. So, sana surprise natin. Tignan natin. So paano? Mamayang konti mga ka-travel. Abangan na lang natin. Di ba birthday mo? So, ang tanong ko lang, ano kang plano mo? Nagtatago mo ba dyan? Ha? Ba't tinatago mo ha? Birthday mo eh. Di ba? So, lagay mo na yan. Bakit natago? Pwede mo ito kung gumano, no? Silipin ka. Ha? Bakit mo ba ako tinulukuhanan? Hindi kita kinuha. Birthday mo, di ba? Happy birthday, Bossing! Ayan. Mga katrabo. Ayaw na. Ha? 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 Mag-ano ka, mag-blow candle ka na. Ako lang ang bisita mo. Sabi mo naman, hindi kita celebrate ng birthday mo. Especially. But Sabado, it's today's your birthday. So you have cake and palabok. Thank you. Ako gagawa ng Courtesy of Red Ribbon. Ano ba yun? Hindi mo lang na-enjoy yung aking gift sa'yo. kasi... Ayan. Ayan na, mga katrabo. So na lang, kahit yan ang aking gift kay Bossing. Kahit di niya pinansin. Minsan lang ako magbibideo. Coming back from YouTube. Happy birthday, Bossing. Ayan. Okay. Yeah. Oh, happy birthday. Yeah. In 3. Ayan. Happy birthday, Bossing. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Bossing. Sige na. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Bossing. Oops, tama na. Ayan. Make a wish. Yeah! Cut the cake, cut the cake. You know. No? Ayan. Hindi ganun kalaki yung kinuha natin kikit. Hindi namin mauubos yan. Ayan. Okay na. Kainin mo na. Tapos yun yung palabok niya. Ayan.
At medyo pagod si Bossing galing sa trabaho eh. Ayan. Masarap yan. It's really good. Ube. Okay. Yun o. Oh. Tikman mo naman. Tignan natin kung masarap. Ubi. Ubi. Ayan. Ano ka ba? Ube, baka puno yan. Ha? You like it? You like it? Like it. You know. Yeah. Yun. Mga travel, try muna namin to. Baka try pa ng iba eh. So, happy birthday, Bossing. I love you, Mama Chup Chup. Hanggang sa muli! Please like, subscribe, and follow to stay informed about new uploads. Thank you for watching.